Sagudahin nga rin dito surat ni pagayam tayong nga perli nga napauluan ugali. Dear Manong Nemi. Dintengak diti syudad Manong Nemi tapno ituloy ko ti agbasa iti kolehyo. Ket po Manong Nemi ta adayo ti pagkaseraak iti eskwela. Nagsapulak iti mabaling ko pagkasaraan Manong Nemi iti asideg ti school. Imasadeg kanyak Manong Nemi iti kaeskulaak numampay sang kami nga nasingin. Dasak problema, classmate. Marigatan na karot ta atayo di pagkasiraan. Sumapsapulak mo rin pagkasiraan. Kat umay ka di balaya. Dududwa kam lagi di daddy. Ato stories, awan nagyan di nga ato. Di siya kano kandagyan di nga ato. Ang mga met noan niya. Ama mo ka. Sige ni Pearly, di ba? Kaaduan na nga oras, kaaduan na nga subjecta, kaorasan na. Saan talang katugaw? O na ta. Siya ni Lynn. Agyaman na Lynn. Agbabarkada na ko ha. O tumibong ka di barkada tayo. Barkada? O natamat lang ka kaskolaan. Sika, siya, ni Jomar, ni Ella, kini Edmar. Bale, duwang lalaki, talo nga babae. Madin sakti may itipon no kang may katlo nga babae. Man, okay lang. Baka pair by pair. Amat, di mo tayo agar-ari ni Jomar kanyak. Ngam da Ella kin ni Edmar, kasla, dan nagkinawatan dan. Wag na. Anong wag na? Kahit ka natulungan. Api mga di ka. Sige. Sige man nga rin. Manong Nemi, kahit nagkayang matulungan, inyawis na, impresentar na Manong Nemi, nga makibarkada at kadakwada. Sunulang takwa, awan nukot parehak. Ngayon, jakmat kadi, kalkuman ti, adda ka pareha naman, no? Gabata, agbasbasa, kadya nga madisturbo, iti panagbasa. Walking distance lahing Manong Nemi manimpod iti university, kang ganit ti Balayda. Mabalim mo mataglugan, no? As pagarikan ta, di mo kayo ti bagbag na. Ang aslig mo lang, di sayang na't pagpaletan mo, lugan ka pa eh. Nang rula ti bigat, nagpindas nga ako, pagnain ko. Yaman na clean. Kinuan yaman ti hanyo kay kayat no kakanyak kas pagkarikan, iti panagyan ko, mamalin niyo pati yung bagatap no maka-adjasa. No problem. Okay ni daddy. Tihala kayat ni daddy no kakit ko, ay wala. Dati panakaliway. Inuan niya kita naskin nga aramiden, sa mga liwliwayan, parang ganun. Kadi, hanap mo't pagkabaw. Hindi kita managlilipat akit iso. Nagadanon kami Manong Nemi, linoktan na ti gate. Awan pa ni daddy. Mga pobisyan ni daddy. Awan pa yata ni. Nasapa mo't pailain. Ipakita pa lang sa kan tumapadala ni kita gamit mo. Walang yung masapol pa yung aprobara ni daddy ma. Baka no handa kanya. Iyoret nga ni daddy, Norda. Sige, sumartan. Linoktan na pa yung Manong Nemi ti main door. Tilang may request ko no kaking kaperli kas pagarikan na no. Ija ka nga to, kata ada talong nga kwarto dyan nga to. Dija asilig jagdan, ti usaram, jeteng nga, so ti banyo. Oho. Okay, sumartan. Mapanta dyan nga to. Okay, datoy. Datoy pagkurtuan mo ka. At tulbek ko. Ted kunto, kan. Etoy. Kahit naurnos met. Doon na ta, awamot yung gawarwara din, naurnos lang ta. So nalang ta, nakarikuplat ti tawa, tapos ang sumbrak ti tapok.
Imno dato yun, ilo ka tawa. Mhm. Awan pagdanag, di screen met, di screen na, da pay rehas na. O rin ulyanda ka kaspagari, handa makastrik, at nakarehas. Very safe. Hanggang kasi pagkaskasara nga naringguro pa di kiti karuba. O di okay dito, di ba? Okay nga dito eh. O dito nakot kwartom. Dito ti CR, karubam. Sa data dua kwartong akin daya. Bakante neta. Apit dua akin natin mo. Nag-asawa kami na di kakapsat ko. So kung tutuha kami. Siya kailangan nga tisang nakapagturpos, kailangan pa asawa na. Siyempre, dito itong agyan, tawan ti mga kin ni daddy, nasanga siya. Siya kami ti bunso. Nabayagan nga ni mami. At the 5 years, sige, hindi dyan baba, tayo merienda. Pangur-urayan ta ni daddy. Siya at man ko lang. Very good dito, very safe. Very safe. Kinasidig, makaminos at ti maplete. Walking distance lang. Templando rin ta juice. The bread. Agpalamanta. Saklatan. Saklatan di mga obra. Kababay mo't kang kalin. Okay lang. Sige nga. Ano ti para kang ka. Eh naman para kanya. Siya kung di mang tawag pangkarga ka di baso di juice. Mati pasikot-sikot di balay. Tila i-request ko na ka, malaksid nga dalosam di si Arjangato. Siyempre, sa pritam di Ali, agdan, no masangom ti agdalos dito baba, okay mat. Ken jahardin, no mahilig ka karigiti masetas, mabaling nga sikat mga sikaso. No, kayat mo no saan, okay lang. Siya ko na, nga pa maring makamanusak dito salitam doon ni daddy. Apat nga rigat ka sa salita ni daddy, no man ti kwak. No man pa aunran taming agpakasera. Tas apat nga rin boarding house na ito. Ngayon ka po tagsapsapol ka, asideg, kaya ka-eskolahan ka mo, di nga enjoper ko ka. Nakasaysayat ka lin. Nakasaysayat ka. Oo. Ano ako mga rod. So nasayat siguro nasayat kan tumit kanya. Una, nasayat, o rin saan nga nasayat itawa niya, nasayat aklata. Naging nga dimtengan ni daddy na manunimi inyam amuna. Sana yung baga, ti ngagkasera. Ano ba kung ayudan? Diba yan, may tapnon takadwatan to eh. Okay. Oray no nakaluto kan. Nampay dad. Nasapa mo't palain. Anong ano dad? Mapanaalanin gamit na? Kaumakar dito yan. Okay, palubos ng dalaki din. Baka urayin na pala nga ang malpas ti katapusan no pagpag-isudyay pagbayad na. Mayroon pas kumanuno sa answer. Talagang nagbayad at makabulan. Yung kahit ko nga umakaroon ng tagos, very safe namin dito eh. I-jacket ado di kita lalaking standby nga sa nakaring-ringgor. Pakadisturbo iti panag-review. Okay. Hinggang nga alaan ni gamit mo. Naman paglukanam, mga harkalahak no ka na sir. Kaya sa rin takot sir. Magbati ka, Lynn, taglito ka na. Ilakamom ni, ano na ka mo? Pearly, sir, Pearly. Kasi nung alam siya managyan ko nung sir, ito may panggati kanin. Dakan ka, mangi-share ka, iti panaka karaon para ken ka. Wano saan, dakan ka, agbukod kang agluto. Dadalikan mo pagluto ki Jai, sir. Di agbukod ka. Daddy, nasiset lang naman yung pinsanin. Tano agluto may lakam isunan. Tano isumat agluto, di may lakam naman. Kaya naman pinas pa eh. Kasi latang nga rin, sir. Tano manot estimate iti magastos ko nga mangan. Kaya nadumapay, masida, di ka disut itad ko. Kaya share ko iti kuryente, bill ti danom, ken no manumbulan nga bayadak dito agkasera.
Saan nga nari ka na magsasalitaan dito? Tinasken, matulungan la ka, tinasken, at damat may tulong mo kada kami. Si Buddha, no na imas ti lotom, di siya ano kanti para luto. Kasta nga rod tinabasamak manong name when nasasaya atin ngamin ta as-asideg ken napimpinas sa pagyanak na ulimek no kasta nga review ak manong name ken nag-review ka mga dua no kasta nga kayat na ti maki-review kanya kas pagari dapat mi nga inala manong name di kiti kamit ko kaduak ni Sir Daniel nga ama ni Lynn kalpasan na nag-plaster mi manong name nga inserrek injoli iti silid ko. Thank you kada kayo, sir. Nakasaysayaat kayo. Balang siyak ti lalaki dito, siyak ti kang rurang nga tumulong ka kasta nga paset. Babay nito netoy, hang kami marigatan kinilin. Agdalos, ganda dumapay nga trabaho dito nagtibalay. Thank you, sir. Thank you. Kumusta mo ti pamilya? Ikarkarigatan lang datatang kininanang pagbasbasayan dak. Sakti na una, at pa lang iti high school iti duhang adject, ken may isang adat elementarya. Ado kayo, upat kayo. Upat kami. Talo lang dikit anak mi. Nakaraduaran dikiti duwang lalaki, at pa in pamilyada. Ilayang ilin, tinabati. Limamatan nga tawan. Nga nabalwa. Awanin ti pangipi pangagasawa, sir. Adda kumano, adda makurso na daag. Ti kahit ko kumagit, kasken ka. Ano ko matatakanyak, sir? Tam ni bagayong kaskanyak. Delikadon samit. Nakunak tinakim kumano. Agkurso na dan samit at yung abalo kanya. Masabol lang agad ang nadaga. Nagkakalanglang kam aming nga talungan nangan, manami, kat siyempre, siyak tinagidalamanak, siyak tinaginaw, kalpasan na ang imatuakon, adamat banyo, bukod ko iti nga ito, manami, ditoyak nga nagdigos, kalpasan na, ditoyak nga, kwan, ay, sawali man ti pagyanak, pare makaturo ka kang dagos, saan ko nga binasa ti buok ko, manami. Nasapa nga nagriing, napanag iti kusina, sisyak pailaing manunemi, makamuklatan, no anya di kitinaskin nga maluto, ada pailaing napuy, manunemi, kinirig ko, nakalak di bawang, ng taltalak, edi maluto ko ni bawang, pangkundet ay kinirog ko, pare magustuhan ta. Ito na kersang, crispy ka kirog. Saan naman lang ng luto anong name? Tiya, oraya, tulang sukat, 1.5. Geta. Nagprito ak ititlog, anong name yan, ang atakayat da. Waan ha, itlog. Okay, mitak pa yung manong. Nadaham. Naba nakitilikod manong name ni. Kaya mula da akamutig. Andan sa kamot nga rangrangawan. Nito. Nangalak manong name. Idita agsubliak dito kusina adan ni Sir Daniel. Ay, aluto ka madgaya mo. Dito lang ang tinabat na odi nga lutwak sa. Ano nun deta? Kalinatek, dati panakasalad nga rangaw ti kamuting. Ilang mangyat man. Dada kawatis di tao. Kaya, very good, very good, very good. Amam, no awang ka. Baka pinatudun kami kinilin nga agluto. Ibang lagi din tanda ka. Lagit baka kayo chupa yung timplang kayo di kapi, sir. Saglata, nakababay. Sakon, sir, sakon. Ikabuti papilit mo agad, si kangarudin na, tara manak man di templam. Naimas lagi di templam, naimas petilotom, naimas kalakid di. Nimat, sir. Nangaw kayo. Delikado nga talaga rin itong alakay. Madlaw ko nga talaga nga ako. Yung agad na nadaklat na.
Hindi mo pang kami nagbasa, manong name, siyempre, si Mabat Titalo. Hey, Lin, Jomar, kaskwalan tayo, di ba? Amo mo yun? Pearly, makikita mo eh. Di ba nagkuyog kayo? Sa Giant Balayming Kasera. May nayon ti barkada. Ang kakaskwalaan, ang kakabarkada. Ayan, Pearly, ni Jomar, ni Ella, ni Edmar. Edmar, Ella, Jomar, ni Pearly. Manong name ni Jomar ti muna nga nangalamano kanya. Napagkat pa nagkita na. Madideto ko nakdanakan ko. Hindi samat pa nag-crush ni Jomar kanya. No pa makikita ko. Madaldalapos ko pa yung masabat-sabat ko pa yung anak ka pang pansinin. So dalatagin ni Lin. Hindi kasi kuyog-kuyog no ko. Kapag ito ay manong name nagkukuyog kami. Di ba ikan period mi. No idikit upat da itanggit 5 kami amin. Mas asadag kanyak ni Jomar. Matimadlaw ko nga reaksyon ni Lin manon name. Kastamat manen ti malam, nagkukuyog kami manen, aging ka na manong name nga nagawid kami. Intan, Lin, muna kan. Adala pa lang basit pagsasarita mi. Api nga paunahin mo. Tapno kompleto, adala pala isuna. Umuna ni Perly. Di kami Perly? Umuna kan ta, asigat mo pa na agas kaso di balay. Magustuhan kat ni Daddy ti dutom. Ano. Kan bakikita mo tulbasitan doon, anya tagatinas kan nga matrabaho dyan niya. Okay. Sige, panawag kay Pai. Pinaunahan ako. Tapno da kano pagsaritahan da kini Jomar. Madin sa na ito ya. Nasihat man ti pagpakita ni Lin. Ngayon madan sa amit ang gundawan nga kagura na. Madan sa pa nagkras na kini Jomar. Ngayon sa amot nga ni Jomar. Hansa mo kayat ni Jomar. Siyak sa amot kayat ni Jomar Ngayon sa angulatan man, nung naming kaskaso, tinaskin ni tata, kahit ta nakaunaak. Siya ako talaga tinagluto. Kinitak no anat nasken ada kitay masetas, sinibugak, ginaitak. Kinitak manong nemi no da morenda. Nagado morenda kaya. Ne. Ana nga talabaak nga ta, irapin ko ti ang labaak, bayat nga glutluto Agnak nakamakata nga manglaba. Gawin na ngayon baka no, agpalpalabada. Labaklatan. Mura kita, damat washing machine, alis tumad lang. Iso nga naglaba nagluto ken inaskasok ti hardin, sa nagsaplid, deta. Iti sumangpet manong name ni Sir Daniel. Damat tulbek na. Damo na siguro, awang kami pa, awanak pa. Di sumur na, nada ka magkaya man. Pearly. When, sir? Nilid. Naud-odi, pinaunaklatan. Kinagat, tapi nga pinauna na ka. Anda ka no pa ilang nas ka na pagsalitaan da kini Jomar, sir? Sino deta nga Jomar? Bale, upat da nga agbabarkada, upat da nga kaskolak lang, siyak ti may kalima. Per by per, siyak ti umpir na, so siyak ti pinauna ni Lin. Adon sakit ito obra. Inrapin ko tinaglabas siya. Madamdama, inaktoy bilag digit mo rin may. Inragpin mo. Isot kang runaan sir. Tanaornungan kay Timuren. At ano ko may maglablaba, naka-schedule ngayon gabuta dakan, at mapukawan at trabaho rin. Umay nga nag-schedule maglaba. Hanggang bali, matanda ng kamit, may kisay di pagkasaram. Sahanin sir. Aman. Siya at manta kwa. Na maururnong Timureng.
Nadalos, nakakita ka, sibugan na giti masetas. Awan, sir, po nalayin kaya. Nagagat ka laki di balayo. Uri sa dino, sir, nagagatak. Masangok lagi di. Very good. Amo, kaskan katsap sa pula. Ala, ni sir, nangangaw nga talaga. Alistuan, taggraduar. Nagturpos kanton, kada tuntun trabaho, siyak pa yan, tibang tulong kang mga isarak na trabaho. Ada boyfriend mo. Home ba, sir? Kan, jak pala panunutan da ita. Di mo kahit tibalo kas kanya. Abay, katawa ka. Hanga nakas. No kaya't naklagid di. Ngayon no saan? Di ka mabali nga pilitin. Ipasok ko lang tama niya. Damom, baka no, mayad ka. Sir, please. Abay, please ka. Huwag, sir. Anong name si Mreka ni Tisalad na? Badin sakit na ito ya. Yung bigla naklatan nga rakupen. Ureg gulagulak kit purasaran ng agkan di kitilips ko. Kasanunod ay paangot na kanya kit maturo ka. Delikado. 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 Nolabsak teg sa anong name kaslakla nagbalinan nga katulong. Nagreklamo ako mamanong name ang indrugikmat naminan. Naruam damaten. Siyak madlat amin at para luto. Siyak madlatag namin tiaglabak. Siyak madlat amin at tagdalos. Puwera dya silad da. Ura ti baba, ti banyo ti baba. Siyak ti bapat mang daldalos. Katsamag na siyak na mga usap. Manong nemi no dakam ti eskwela na asidaglat ta kanyak ni Jomar. Ala, Jomar. Baka kumisulat man ni Lin. Ano tikit mo sa akin? At ba nagayat ni Lin kang ka? Pagkunam, baga na kang ka? Hamad ka diya ang madlaw. Baka kagura na. No, umasastig ka kanya. Babaan na tayo suna. Madlaw ko man ka di nga pa nagkurso na ta kanya. Saan ko ba na kayat? Baka kayat ko kuma. Ngayon ka puta, dimdeng kay di barkada. Sikat kayat ko, Perly. Awan pa panawan ko kareta, Jomar. Ngayon mo manahin ngayon bagakeng ka. I love you. Kada niya matimadlaw mo kanya. Numadlaw mo nga pa naggusto ni Lin kang ka. Siyak ngay. Adamit, di ba? Allah, hambut aminin. Agawid kami manong nami nagkuyop kami kinilin. Amang Perly, nakasaya-saya takin ka, di ba? Owen, siyak pa yung ngayon baga nga nasiyat ka. Nasiyat kayo kinidadin. Kain, hindi proser ko, hindi bala imi, kapag inam. Nakamenos kat plete. Owen, thank you. So na lang tayo madut trabaho. Ija pagkasaraang. Diyalag, kanek tilutuwa. Dito siyak ti para loto, siyak ti para laba, siyak ti para dalos. Apa yung reklamo ka? Sana ang reklamo ay bagbagak lang. Ta, runugyak ngay, so ang itutuloy ko. Yan tayo, hindi ako marigatan, okay lang kanya. No, marigatan ako bakit? So, yung sana ko marigatan. Nalakamat lang. Hamad nga madisturbot pa nag-review.
Nasiyat ka. Ngem saan ka nagbaling nga nasiyat ka niya. Abay mo to ko ng tiga Stalin. Ada ka di basol ko? Amom nga krusungada kini Jumar. Ngem mapan nga makiribal ka. Hanak ka makiribal. No saan ka makiribal? Aday wa misol. Kasano nga aday wa kat sikat nang isadig kanyak idi barkada? Kasjay, okay nga rod. No siyak tinang isadig ka, siyak mat nga rod timang yadayukin ka. Saan ka nga tumutipon? Lumalpasan di klase, agawid ka nga sigod. No ada activities mo nga upat, hang kami ramraman. Hapay men? Kunak man na nasiyat ka. Nasiyat ha? No nasiyat itaw ka niya. Nalawag ka rin? No siyak tinang isidag ka, kada kaming upat, siyak madilat ti mangyadayukin ka. No siyak tinang isidag ka, siyak madilat mangikat ka. Nalawag? Nalawag, Lin. Agtumpal ka kanya. Tapno agayam ta. Tanusang agtumpal kanya. Dinakal-kalabanin. Nauyo nga. Manong Nemi, nagparangin ti talaga nga ugali ni Lin. Nutududwa kam dito'y balay, manong Nemi, baon nga baon. Nagbayag ka. Ang kaalanan na. Tiyan na. Dati yung magwag kaalain. Maalam sa amin. Happy nga di pala siya ka. Hoy, bilbilinin ka. Ang kaalain. Nagtumpal ako saan? Sige. Nagbabawi ako no apeng makara. Diyos ko. Kala masarsarakan. Nakunak tinakim ko. Sanak man nga tumitipo ng kadakwada. Apeng nga kaguranak pailain. Apeng kaslanak la papapasan. Aramidak mati amin nga. Hang kumanglaskin nga ramidak ito. Ngayon, at pala extra ng ibaon na. Sa ahang pa nga, haan nga na si Arpet pa nagkisarita na kanya. Ngayon, no, andan ni Daddy naman, nasihat matin pa nagkisarita na kanya. Kalas ti ugali at ng babae. Naku, nagtinagam ko man. Iti eskwela, manong nemi sa anak at imipon kadakwadan, ngem ni Jomar, manong nemi ti umasadag. Perli, mabitlan. Jomar. Sabi nga, si Mina kamagtan ka na kami. Dati-dati kat numalpasan di klase tayo, intay agmimirienda, sabi nga kamagtan sumusurot kanya. Kada kami. Kung amin, ada mga iparit, kahit nakadaywan, kung amin na, ada kami sa balino kang aramidek, so ang kasjay. Ano parparita na kanilin? Iba ka mantipod no. Hangkumat kanulungan ni Lingket. Nakasasayat ni Lin. Ti amok. Ngem rimuarin talagang ugali na. Inyawis na kanyang ti pa nagkaserami. Uno pa nga nagkaserak di balayda. Inapresyar ko ti kinasiyat na. Ngem rimuarin ti pudnong ugali na. No awan ni Daddy na, kitududwa kam lang ti balayda. Kasla babaunan ti parang tartar na kanya. Sampai napindas ti pa nagsasauna. Krista? Pasensya miso na. Kasla ita. Imaslig ka kanya. Ikaharok tumanin kayong kuha na.
Sige pa, Jumar. Kaya kaya't nga dumakdak lang di basol ko yung nilin. Iti may isang arabi, manunemi, alalpas kami nga nangan. Ada pa lang ni Sir Daniel manunemi ti Salas. Iti madlaw na nga umato ako. Mabitlaing lane. Perli ka na kuman. Sabi, sir, alam mo na kalatang arutin tayo, diyan nga ito't pagsalitaan tayo. Inuti apasit din nga ito, sir. Iti mo nagtisilad mo. Nimot, sir. Nagangaw kayo manin. Dito lang tangaroon, sir. Ni masade ka keng kuha na nagtugawang kitsango lang. Ada madlaw ko kada kayo kanilin. Dati-dati kat naragsak kang agsarasarita. Ngayon ka nagtinapalpalabas ng aldaw kat kasla di kaya gininuni. Apay, ada ka di saan mo nagkinawatan? Awan sir. May bagang tipod no. Hanggang gabot anak ko kat isot kanununga. May bagang tipod no. Tapno amok talamida. No, awan kayo nga di yung makita mo namang mangig circuit kasla karkaro pa yung babaunan ti pa nagtartar na kanya. Saan kong harigatin ti nga siyak tagluto, siyak tagdalus, siyak taglaba, siyak ti mga sikaso ti hardin, datang harap ti rinugyanak. Inrugik kiti tuloy-tuloy ko. Ti parang tartar na kumamat kanyak. Kung amin, inayaban na kiti barkada da, sa isumit lang tinangikat kanya. Anya? Upat da kat nagbadid ng alibah na itipon nakta. Isumangarod tinangyam amo kanyak. Nga, nairaman na kiti barkada da. Ngayon isumit lang tinangikat kanyak. Nangibilin nga saan akong nga tumipon, saan akong nga kumikuyog kadakwan. Tiyan yung rason. Nasas nagdamin Jomar kanya kami ti Sona. Siyak ti kayat ni Jomar. Kahit saan nakayat ni Lin. Agimon, kasta. One, sir. Dahil atipod, no? Malagit, waam da kasalitak ti Sona. Tanya ti bagayo, sir. Ibagayo ng balbalyo ng tumipo na. Magkakikuha na ang katinat nga madigong ugali na. Kataratarin na kasla katulong. Lamang ang makapanunod ka nga agtalaw. No, ando sa bali nga maalak nga makitak na sa bali nga pagkasarahan sir talagang nga napimpinas maglan no. Umakara. Kaya mo kidikit na siya dito, napinas dito eh. Ta very shape, imidya dati. Hanga bali nga mabukarak, hanak lakit din nga matartara katulong. Hangkong nga kaluksaw nga trabaho amin. Ngayon, hanak kumaang matartar nga katulong. Kasta ka di talaga ti ugali ti anak ko. Nasayat mo iso na sir no ada ka. Kadinat aramidan na naawang ka. Baham na kasaritak to. Diyak amo no kinasarita na wano saan manong name. Kaya ti may sa nga daw. Mano? Naud-udi iso na nga rimuar. Taindang ko muna kalatang ko na. Imuna akon man. Iniagawid kami manunemi iti malam Diyos ko. Naggapo iti ngato, ti danong, nalayusin iti baba. Nakaw! Nagtartarayak manunemi nga napaniti ngato, naka-open gahim ti puset iti banyo. May dudumtengin ni Suna. Abay! Ano na pasamak?
Abi kastoy balay. Naka-open ti puset, gripo, iti nga to. Iti nga to, ti banyo ti nga to, nasikat mga susat, nagloko kan. Dahil ito iti nga kayat ni daddy, maliwayam. Mapok, nakadakdakal ti bill. Kit ni, nakabasbasa, baka no, dada kita open nga waya, ay sus, delakado. Manong nemi ka kaasiyak, na nagkarkaras, nga di sumangpet ni Sir Daniel. Abay, napasamak. Ha, abay kastoy. Daddy, tay bigat, naliwayan na nga nakalukat ng gripo di nga to. Naramid mo reta? Perli? Sir, sagbay nga pinahawak ti banyo. Awan din naka-open. Saan nga siyak tinaudi? Imununak ngam ni Lin nga napanti eskwela. Anya takit mo son? Napangguin rantang in lukat ti gripo? Naglaglagak matan balay ko? Aramidak ti kasta? Sino nga talaga ta kinarami? Sir, ruam ko nga check up ag amin. Tinas ka na ma-check up. Sakbay ngumulog ako. Siya kang peso ta gusto sa rin nga to. Nga maapin na baybay ako ma. 5 minutes lang tigidyat ta. Kano na paspakarigan ko ma. Taitan na pas ka nagdigos. Kahit hamunak na iklos. Nagsukat ka. Sa kaimulog. Sa intan ko na. Munakan ko na. Di talaga nga paganadlaw. Ngayon na baybay ka kuma. Di nadlaw ko kuma. No kaya't da ka papanawan dito eh. Idiritso yulangin. Ngam ti mga ramid kayo, itirason, nga may pabasol kanyak, tapno mapapanawa. Na, kinanyaman daddy. Data ba yung tinagbaling nga dakas? Saan nga siya tinungupen? Inopen ko man, tinagdigusak naming close ko. Hangkurawan, mang baybay at igripo nga naka-open. Kinunak manong nahiming nga story yung tisangit ko. Kat sandak na tinulungan. Siyak tinagmamap manong name. Saklang ro din tinagluto. Nga nangandalatan, nagmapak, dirak plus tinulungan, di kita agama. Oo na may tiugali yun nga agama. Kabigatan na manong name siyak tinaodi nga rimuar. Takayat ko nga check up at sakbay na rumuara. Nadlaw ni Juma manong name tilangan. Ngat na pasama. Habi ka sa tilangan. Industriyak manong name kini Juma. Basol mo, Juma. Ano basol ko? Mga aramid ni Lin, iti pamuspusan at nung patakyasak sa jay balay na. Kahit ko ito po ano nga talaga, di akong maanusan. Kung na siya at ugali ni Lin ng plastic. Siguro nagbaling na siya at latakanyak no saan nga gapukin ka. Siyak manen. Ela, mati man. Abay na problema. Ano na pare? Di na magmaned man. Inistorya na. Oo ni matin, dakis na uyong matugali na, no? Pag gusto mong amin ang ubar, hindi pa lang madlaw ko, nagkras kang ka. Sa idis, simbrek yung masok ni Perly, ni Perly may sakripisyo. Perly, mo, sa mga kanunungan dito ang ugali ni Lin. Nasyat mo ng peso. Di ba pakita na kapo siguro napeklan kan nga karebal na. So nga ramid tikas dyan. Yung orang nga tamat, talagang nasingpad isunang talaga kindi ang remote, mating ugali na. Kaya damat tiyak kahit kinkuha na. At damat lo kong ugali na nga, aging kuko na nga, plastic. Baham, numatuloy nga, agikatan na diyag, kasera kata kami nga maysa. Sikanto may parli. Halaman,
Alaman, please. Tapno maadayo akong na nga. Dagiti nga gama. Abos ta dapat madmadlaw kung sila panagkurso na adan it dadi na kanya. Kadi, uy, mangipakpakita ka nagiti motibo. Pagka nga dagos. Ito kasi di ka napasamak. Di na lamadlawon nga talaga nga aramiden nilin ti pamuspusan tapno balinak nga dakas ti matang kinidadi na. Kasi atmat na pumanawa ko. Nagalas ito ugali na. May manawak nga ruden manong naimi. Kaya pa yung pumanaw ka. Nasasal lang yung pumanaw ko siya. Gabuta santo ang sumarding ti anak yo. Aging ka nga dinak mapadisi. Insarek na kinibarkada, isumat lang ikat kanya. Inawis nang dito ng kasera, imsumala pamuspusan tap na may katak na pumanawa. Agirawa mabalimi. Nagbalik na ka na sihat ka na kayo. Sakpayan akin trabaho ti amin. Stupid na pasama. Kung napindas dito, hamad gaya. No, sige. Isot ko na. Nabayadam mo na nagdanas ka nga bayadam. Wala, pasensya ka ni ti anak ko. Pasensya ka matin kanya. Noon yaman ti madlaw mo kanya. Natapit ti may sahanik likak, sir. Natamok baka no. Makapanunod kayo ito, nga mga ramid ti amin na pamuspusan. Ako nga tamat marami data balasan ko. Yang angaw ko lang tigas tiyay. Baka mayat ka kunak nga rod. Ngayon hangmayat. Sige nga rod eh. Nagyanak manong nemi iti pagkasaraan da Ella. Thank you, Ella. Baka no nakasdasyad ka kung anong kanyak. Ito no katrumarbatan di mato yung ugalik. Kasi laki nilin. Sa bali nilin. Sa bali ka. Sige. Okay ka lang tangar din. Masdag ka ni Juma. Tanong paritan na kanilin. Parik na man. Dati man tungpahan man lang mamisa nga pulo. Tapos no makariing tikas na mading ugali na. Kaya peso man. Gapot na siyak na asistgan ni Jumar. Na minsan nga awan ni Jumar inasistgan na. Perli. Apay. Panagkunak awan bibi ang mukha niya. Awan tinaskan nga bagang. Awan ako ni pudar yung gama. Awan ka nito pudar mi. Nga manta kami lang di eskwela. Apay nga agawam kanyak ti para kanyak. Hanggang agagawan. Ano nga saan? Di saan ka pa yung nganyam mo? Siya kayat ng Jumar. Iti kat inyam amukan. Siya kami kayat nan. Pagsaludsod naman ni Jumar. Hanga siya. Adaywam ni Jumar. Apay ko mga adaywak. Kinisot masasidig. Nung masasidig ka nga, umadayo ka. Apay ko ma. Kaya daw matbasol na. Saan ka nagtungpan? Hawan ti karbangam namang bilin kanya. Ang awang garba ka. Sakti mo na nga mamuna. Gayam na. Simingit ka lang. Adaywam siya na. Medyo mati kasalitan. Ibagam kang kuhana nga saan nakasisdan. Kaya nung agtungpal kang gandi, well. Ngayon na saan nga tungpalan kito mas naglata kanya. Agbayin ka kumamitlin. Ipapilit mo tibagim iti lalaki nga saan nakamutakayan. Siyak ti kayat ni Jumar saan nga sika? Siya manyo. Natako naman. Lalalala. Sige. Takitaan siyak ti bang tungpakin ka. Dumarop ka. Lalala. Dumarop lang tama nung pinasabtak. Dumarop ka eh. Dumarop ka pa eh. Dumarop ka. Uy! Puti kayat. Nangyari ka. Deko. Pinagsina na kami manong name in the Edmar. Ella kini Jumar. Hindi man ka. Hayop ka. Jumar, tinungpalak. Kinaramutan na. Ibal sa misola. Ugalim ba't ngamin ti madilin? Sikat aking basol. Jumar, ano tang sakit mo? Ito tanabayag tayo nung agagayem. Saan ka may sa agayem?
Saan ka nga sikat, hang sikat bida, sikat kontrabida? Jomar, nagsubli ni Pearly di barkada. Sikat di maikat. Ah, Kanya, sige. Dakda kami lang upat. Da kami kini Pearly nagpareha. Dahil lamot kini Jomar. Awang pareham, sumaduyo ka. Ayop ka, Pearly. Inagaw mo kanyak ni Jomar. Kasano ko mang ibaga mga inagaw nak ni Pearly keng ka. Kahit awang matinanong na karelasyon ta. Agbain ka kumamad. Di ka mabain? Nagalas ta o galim? Kit gapot imprang kan ni Jomar manunimi ti amin mabainan ng umasidag nilin. Ngim kasta nga masamat mi manunimi kumusko sila. Wanan, isot na pandisi. Da kamin kini Jomar manunimi, idaadda kami ni Fortune College, inaklon kon. Kit siyempre, nabayag mo nga da relasyon de Ella kini Edmar. Kit nung kukunyog kami, pair by pair, no ada okasyon mi, dakdakam lang, awanin nilin. Nakamagnaduar kami, manunemi, ket agkakatrabahuan kaming opat. Nilin, ada matatrabaho na ang hanong mga katrabahuan. Eging ka, manunemi, nga nagkaasawa kami, gabot talaga nga da kami, iti na ikari titunggal may sa. Manong nemi natulungak, di kiti dua kakapsat ko, ket siyempre, babay milat lang, titulong ni Jomar, ket iti graduaren ti Ajik, isun tumaten ti makamu iti bordet kunak, kasta titulag, isut ka po nga da itamaten ti managkalay sa amin kini Jomar. Tanlo manong nemi, di kiti in parabor ni Abu Diyos kada kami, nga anak mi. Nilin, awanin ti damagbi, ken kuan. Dito nga ti pagkasalita akmanong. Thank you, itilaing mo nga ng urnos, kalpasan nga nag-inside ken ka through your messenger, ti detail ni dito nga pagkasalita. Kasti ko nam, di kiti mayat nga ag-istorya, magdadadaing ti details, iti messenger, kat syakton ti makamang mga urnos. Saan ko baliwan ti istorya, ngem, inurnos ko, inekak, di kiti conflict ken strengthen na. Sabi ko man na kay bati ak iti adal, liwliwakin pagsalimingan ti bihag. Tungar tagyaman nga pagkayam mo, Pearly. Thank you, Pearly.